Laprupan na natin ikuan ni Aljor. Pingkro daw. Aljor? Kasi nagkanta na dyan. Bukwa man lagi tinalpasak ka, di na maangot. Boy! Naman ti kailangan yun. Agbugwa lang ti kwa, nagsiksikak ti lamoys. Lamoys? Wan! Oh, lamos ah. Oh! Nyata! Hay! Ingkabil ko lang ginita mating ako ang taso! Boy, pulpugan dan. Pray, kung di sa baling inimbitam to i-birthday mo. Wan, alintay lang. Diba akin ni Andres, inimbitam. Sarap usap lagi dyan. Supay ah! Sabay tamay. Ibus na tayo, duwa. Una! Kaya tayo ata! Ataman. Itilapit kayan. Madi tayo may bawas. Budol pa tayo. Una mabali mo nga yawid. Mamangkay na pawi? Ha? Mamangkay na pawi? Kuwan ay sa karong itong makila ka mga anak tinapon. Isa wala nga durba bata. Makasao ka mo eh. Piyaw. Tumay timing ka mo ilaan mo minsan. Iiwat na, masinit mo. Ha? Ano ito ba kayo? Sungaw, lumlumtag pala tayo sungaw. Ha? Madi ka makainom. Ah, Ma'am, Aray. pare. Ito na tagas na eh. ha? Taktuloy ko na, iiwat Hindi, na. ay ayaw na ka no. Pang patinab ti kwata pare. Sugat. Ha? Patinab. Ta lumtog tang ipon na, ng iwanan ta. Oh. Kas lamang angot ko. Makaangot ka tayo kaya kwa. Duwa. Ha? Kalay nga gijay. Madi, sila-sila tayo tayo. Burapi Tayo ka. mo tapit tao eh. Burapi ka no din nung asok-isok. Tikwata ka maango ta ka dyan. Siya man nagpangit mo pinagkuka. Di sigaro tayo na. May Naimasin. pila tayo mo mo eh. Tim-tim Tayo lang. maamait, madya makakamba no katipulutan eh. Kumano maluto ato yan. Talaga ah. May nabalik tayo may isang Ay eh. parita partikon. Ha? Ikaw. Kung ari yung kapartsyuna, alam nga may. Iwatan niya. Ang mga buyante nga kastaw, yung mangyari ah. Ano boy? Pantadyayan? Masaya kasi ba? Bakit natin pagpagpadol pa? Bagay. Boy. Wait lang boy. Dito mo tawag. Manatan. Hello? What? Damdama ka dito tumawag ni. Palanitan natin pa panami. Bahala kami tin ah. Apa yung madi ka makalakad nga may sam? Sino tayo? Yung nam. Kagwatan. Pumali sa kajay ng Andres. Sige. Boy. Ay, luko talaga. Ay, balik. Pato boy. Pato. Mataba-taba hindi boy. Ay, bugbugan na ni Kaning. Ben. Yes. Ito ni, bugbugan na ni. Po, nagtaba din ni Boy. Lagi mo sa atin. Pinakatay timing lang. Sa talamay mapanday no gisadan. Kuwan alam mo. Ado handa na ni Palanit Yung urahin tapaya na dati warda nga arak. Baka siyempre hututan na ta. Yung kwartata. Kung ang gidaratan ori may sabay tubay tumot tayo. Ang hindi mo kababain. Regalo tayo mo kini Palanit tayo. Ang bagay ah. Itangan ta na. Ay, sapay lang kumapot naman di na makaangot agad duwa nga dorbab. Kadala umay no masot-sutan ay. Sabagay ah, nakilampanin da. Ay apaw. Palanitan manin. Apaw, sut-sut iti ko ah. Kapulutan bagladar darubaw. Oh yeah. Oy, pertahan na tao. Baik kayo, kasla ka lang kututing nga nabiyag nga alis. Ni, nalpas kong taon. Kalawang mo eh. Tutog parte. Mabilisan.
Nay. Nagmudol mate. Ha? Ni. Ha? Baling nga walo ate. Kakanan, awad mudol mate. Nay. Ay ako. Isali ta paragpagnan. Mali. Masoldet nga talala ya, pare. Oo na pare. Maglakit ako ng kinumbida mo. Siyempre, secret lang garod. Gawat. Bagay. Kaji kaldeng ni salang mo. Ay, ulaw. Nagji ni buru-buru ka. Taman. Kuwajay, sila magyan. Pang pakwajay, pang pauday. Dapat paksiw ko na eh. Puwa taman. Bago tayo nga minom, mangantay pa lang. Awan na, gano'n doon pamigsa tayo. Pwede ni bulong saba. Budol pet tayo. Tulpay tayo ha. Wow. Ngay, ang magmayay. Paano yun? Iburot nan. Pagpaswitay. Paswitin. Isa ba na, Mike? May tipanawon na eh. May tuminom ah. Lami siya. Awan boy, nakapoy pa lang pumarte ni Ben Crudo na eh. Supay patay na pa yung tagtagtatan yung malmalpasan. Maduro-duro, hindi pa mayan na may. Pang-arawan natin nga. Ano tanong si talagtagtadan? Baday, maraming nga malutong. Kabab mo na pakababa yung daramitan ta boy. Muda mo style tan. Siyempre muna na bago ta sumampit na aging babayin ta pala. Sa bagay Alaan ta ti tungtutungtungan. At least damat kwata. Pagdalata mo ta may sa tubay itom dama. Ang tao. Baka damay baga na ta boy. Duling ka. Taraki yung boy, driver ay. Tapo pa na ni Steven Seagal Bago pa lang ni Ben Crudo mita niyo. Bagay Tapo pa na natin ni Kuan Aljor. Pingkrudo. Aljor? Kasi nagkanta na dyan. Kasi mo, tagtaguban eh. Di ba kasi dyan, kanta dyan? Bisina kon boy. Malang makatista talaga nga para kita sa mga lutong. Tumulong ka, tanang parpartak. Baka doon pa ubrahan sa taboy. Basit lang nga dyan eh, kita may. Duwan salong madi mabanatan da. Baka dapat iwarna. Sita maparigat Nangaraw, di muling-ling taman tuyay. Kurahin ta nga maluto. Total dama abag ta. May sa tubay taw. Hindi naman siguro logit dyan na yan. Madin madumang ikot aja ng boy. Nagnatutagay natan eh ni Ben. Iba mata. Nagsinggil kami ata, mamadya may sa bilog. Talo ikot lang. Tagdutalusat kami lang. Tapos kami titagay na ni. Pagkila pa ba naman? Nakasi ka na natin. Nalagid mo lang minom. Masibig mo lang may tupatan na. Nanipay nga rumadagdag mo min. Ang taas na baka mamasilig ka niya ata. Manging tatatuin Boy, alpas na dyan may sanay, Dan, tumulong tamatan na mga babae. Okay? Tidak kita dua ngatur baban. Kalau ba man ba kano? Makita ta. Ito yan, ano? Hay, delikado, George. Hindi ka sa tala sumangpo no danaluton. Tama din ako anti pusa. Ha. Madita halatan ako nagpartiak. Ay, apa? Bukwa man nagit tinalpasak ka, di na maangot. Boy! Yan man ti kailangan yun. Agbugwa lang ti kwa, nagsiksikak tila mois.
Wan! Oh! Nyata! Hay! Ang kabil ko lang ginita mating ako ang taso! Takati kong kunang kanyayaw! So! Takati kong kunang kanyayaw sa kaila sumangpa no nasutsutan po, tingnan nyo nga raramitan, awan, di ko nga kanyayaw nga katwa. Tunay ni Benin. Nagado mo may bagbaganan. Kaya agpapala tayo malang makimakmaki. Apay, madim ka nagparanod. Madim mo si Kagberde Oh, no! Perti kayo. Hindi kayo mga imbitado. Siya imbitado ak. Kasano nga Madiboy? Kita mati invitation letter ko na Insend na. Di Gmail. Madi nga messenger pa yata, boy. Dakas di mo? Pwede nagtungtong kami na palanit. Kunana o ninawis na. Duwa kami lang ano ni Franz. Apay, madi na kami kahit kainuman niya. Madi mo nga di maday. Narawat talaga kami nagpulutan. No, talaga kaya ito ko. Sige tayo magtatatan. Bahala kay tan. Ajay, bunag. Nagbuyong mo atong ibabaunay sa banan. Supay Nagbasit pala na obra na. Nagisid-sidir. Nagbasit. Siya ay sumaw ka. Pasik talaga ta bibig mo. Oh no! Kung kami nagkaroon din, nagado pa lang ay bagam. Pagkat kami muna tayo ara. Masakam na Sige ito. Ay high blood na kami nga bigbikat Pinagbudol mo tibulong mo. Ngulong-ngulong may tiro pa na. Pati buling Taon talaga ka. Pasok ka sige Si ating tagbat boy. Nagbayag ka nga iwa. Nga iwan na tao. Ginileng, dinadaraan. Sige Rob. Parang pa tumulong dyan Hindi nga sapay kahit nga tulungan ito. Hindi, nalagrigit. Oh, yun nyo. Pagkamot ka tamo, patulong tamo. Kababay mo ni pala. Bakit na, tapos kapit mo. Kapagtagsak, nagpapakasunan, nagbayag boy. Ito ganyan Boy, Bagis. hindi ka lang supot na. Nata ka man ni supot-supotin. Makipanganta lang rodain. Tistingin ka lang mo, no. Hindi, gisa Ano, madini, madini. Gisa mo na. Gisa. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!